guyabano. Kuha tayo ng guyabano sa taas. Okay, akyat tayo ngayon ng guyabano. So, kailangan natin ng supot. Kahit hindi nakikita yung legs mo. Ala. So, dun tayo sa taas. Sa pinakatuktok ng guyabano. Ayan. Kita nyo ba to? Oh, ito. Ayos. Hilaw pa siya. Pero merong isa dito. Ito, hinog na siya. Oh, kita nyo? Napitas ka agad. Ito. Hindi na siya pwede. Hulog na. So, kahanap tayo ng iba. Ito, hulog na natin. Kita nyo ba yun? Yung isang yan? So yan ang kukunin natin. Okay. Ito. Yung kaya i-weather itong hat. Wet mo yung hat. Ako si Teddy. Kita nyo ba tong guyabano na to? Tamang-tama lang siya. Sa tropa. Ayos na, ayos. Okay. Pang isa dun. Banda dun. Kita nyo ba yan? Kunin din natin yan. Okay. Sa tanin nakuha natin. Ito, hinog na siya. Malambot. Oh. Ito nyo, malambot. Ito, medyo matigas pa. Pero 2 days lang to. Pwede na to. Ito, hinog na. Ayos. Nakikita ba ako kanya? Nakikita. Hindi nakikita yung whole face mo. Wow. Bigyan niyo ako! Bigyan niyo ako! O, tawagin mo na sila at oh, huli kayo, dali. Oh, Kukuha na ako. hati. Oh, Oh! Gio! Halika na! Pwede dito. oh, si Vincent. Kuha ka, Vincent. Kuka! Oh. Pwede dito. Oh, pwede. Yung buto, tanggalin niyo yung buto. Oh, sa'yo yan.